Pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Hi, hi, hi! Hello, hello, hello! Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Pogi. Lagi. Di pong personalan kita po, maghapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot. Marami po sa atin ang napapagod talaga sa araw-araw na pagpasok sa trabaho dahil napakaraming hamon sa buhay sa gitna ng pandemya. Mula sa pag-commute hanggang sa trabaho, para kang laging sumasabak sa giyera at masakit ito sa tuhod at kaso-kasuan. Kung noon po kayang-kayang akyatin ang hagdanan at lumakad ng malayuan na walang sakit ng katawan, ngayon dahil sa rayuma, naging pahirapan na ang paghakbang. Pero sa akin bilang palaban na broadcaster, isang solusyon lang ang subok at hiyang sa akin. Prescribe pa ito ng doktor ko. Fastest Alaksan FR. Sa isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan at rayuma. Tapos ang sakit ng katawan at rayuma ko in as fast as 15 minutes. Di ito tulad ng pahid-pahid na bitin ang epekto sa akin, kaya pa ulit-ulit ako maglagay. Mga kababayan, mag-Alaksan FR na. Sulit sa halagang 8 pesos SRP lang. Tapos ang sakit ng katawan at rayuma. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. For your comments and reactions, mga tugang, mag-text lang sa 0928-777-5548. Sa tuyang cellphone, asin po mga tugang sa mga nakatutok po sa Facebook Live, i-chat lang ang sa inyong reaction sa tuya tabing News Live na Anhapot. Ang sabi kang DTI, mga tugang, dapat daw po natawanan kiinsentibo ang mga nakakumpleto nanin bakuna kontra sa COVID-19. Sigun mga tugang kay DTI, Secretary Ramon Lopez, kay puhanda tabi itawan kiinsentibo ang mga bakunado na sa mga dine-in as in personal care services para maenganyar ang namanwa ang Pilipino na magpabakuna. Ang gustong sabihon ka ini, mga tugang, ang saro sa mga benepisyo na pinag-urunan sa Manila, nan mga bakunado na daatabi, tutugutan na makapaglaog mga tugang sa mga restaurants, sa mga malls, asin iba pang mga dudumanan, lalo na po mga tugang duman sa National Capital Region, na nasa irarom ngunyan kang Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sagkod Setyembre 7. Kasubanggi, pigihiling ko ang mga news sa national television. Inidatabi ang plano na pinagpaparasuisyon mga tugang kang DTI sa bilog na Pilipinas. Nan mga bakunado databi, ngani na dayong hadit, asin de mo lakitan sa mga bakong bakunado, iyo sana ang maglaog dyan sa mga establishmento. Iyo sana mga tugang an siring po sa mga malls, siring po dyan sa mga supermarkets, siring dyan sa konsain, mga restaurant o dine-in restaurants. Tan pagtubod baga, pag bakunado ka na daa, mga tugang, pwede kang maulakitan o pwede kang maging carrier. Kaya lang, de ka na databi magugulpi, mga tugang, kan virus na anta. Kung de ka na databi makakaigwa ki severe o iyang pigaapod na critical na kondisyon. Kaya ang pigwa para proposed mga tugang kan DTI, sa mga bakunado na databi, tawanan mga tugang ki insentibo. Bako lang iyan, Jing. Bako lang iyan. Pati daa mga tugang sa mga transportasyon. Pakahabo ng pasakayon, so bako bakunado. Ano na kayo? Di ba? Pati tabi sa transporta, di lang klarado kung anong klase mga tugang ang benepisyo, ano? Pero
Sa mga ibang lugar talaga, duman nga ni sa Bahrain, sabi ni ex-Kapitan Janet, bago ka ng bakunado, di ka makalaog sa mall, di ka makalaog sa restaurant, di ka makatinder kay mga publikong pagtiripon. Kung ika, bako kang bakunado, hanggang tabi sa langkaw ang kaso nin COVID-19. O ang hapot, sa Pilipinas, pwede tayo nagibuhon ini. We are targeting, nangyari, sama, igot-igot ang yan, targeting, 80%, 70 to 80% of our total population para databi mga tugang makuata, mga tugang ang herd immunity. Kudi, ang problema ka iyan, mga tugang na pag-targeta kan herd immunity an, baka sa kaluyahan kan abot kan bakuna jing, makukumpleto ta ang 70 to 80% kan sa tuyang populasyon, laps na sa mga nagkabarakunahan. Talingan nyo sa bareta, sa Israel, mga tugang, kasabang sa news na Redwin, nag-booster na sa Israel. Sa Pfizer databi, after 6 months, nagluya so immunity, so epekto. Gari mga nasa 60 plus na lang o something araw kaya. Kaya, magkakaigwa databi ki booster para mas pakusog. Kung pag-pig-boost da ikaki sa rupang bakuna, mga tugang, 10 times ka databi na mapoproteksyonan kan bakuna. Uyog-uyogon mo yan. O di, ngunyan, baka kita mga tugang so makuha ba ng herd immunity, 1 year na, di paano kan so ibang nagkabarakunahan na, ibang mga bakuna, mga tugang na, nagluya na so immunity, so epekto kan vaccine. Ma-booster kita, tama, ma-booster. Ngunyan, ang apot. Ano po ang reaksyon nindo ka ini sa proposal mga tugang kang DTI? Ano po ang masasabi nindo sa proposal na ini mga tugang kan Department of Trade and Industry sa paagi po ni Secretary Ramon Lopez. Taday man nagbibenta masyado sa Malacanang, tabuda sa ipapata. Kunyan databi, kulangon pa mga tugang din marhay, kulangon pa nin marhay, mga tugang an mga kinakaipuan tabi na mga bakuna para sa tuya na mga Filipino. O, dengon yan baga holiday, di ba? Sabi, may maabot na 5 million doses na naman na mga bakuna ali tabi sa ibang nasyon. O, ayan ngunyan ang target. So, kung araw kan magiging sistema, baka mananggad sa maabot na panahon, mga bulan, ang mga bakunado, may special mga tugang na, yan? Ang pagbabakuna baga, bako man mandatory yan, discretionary on our part. Discretionary sa partita, kung kita mga tugang na tao, mapabakuna ang odae. Ang desisyon po sa tuya, tabuhay ta ini. Hello, good morning. Good morning. Yes, sir. Ako nga ni sir, napapaisip na pabakuna. Kaya lang, ang iba kaya na nabakuna na. So kahapon nga ni itong suki kong nagpabakuna. Nawara na so memory niya. Nawara sa memory? Oo, sabi niya. Napalingaw? Kaya nga ako din nakatigdita. Pero nung pitsa 15 nga kang Ugo, ay June, ay July, pag natapos nga ako sa first dose, ay second dose. Yan, nawara nga sa memory ako kayo ito nga. Kaya para ko na sa nangyay ako, nawara nga sa memory ko, di ko na nga aram siya. Hindi, kaya rin po, di ko na nga aram ito, uno sa number kang itingin ko. Sungaran niya, sungaran niya, tanda niya pa man. Iwan, tanong ko rado, nakabalik naman sa muya, nagpa-restaurant, daw tanaw, maniwango na. Arog kayo ni Busing, iyan na barkada mo, advisean mo, i-report iyan na eksperyensya niya sa LGU kung saan siya nagpabakuna. Tanggalin may record iyan na klase ng side effect. Kaya nga, nag-report na daw niya, kaso nga, pirmado kapag magbakuna, wala naman pagpaano sa doktor. Pero pwede po yan na pwedeng pag-adalan kan mga eksperto tungkol yan kung natatanaga kaigwa ki epekto sa pagkakaigwa ki memory loss. Ayun, ang iba kaya, iba-ibang epekto. Itong sa roon naman, sa bunot, nawara ang nag-isip aki, nagprakawat na sana.
Kaya nga ni, yan, ang mga punto nga, importante na ma-report dyan sa mga LGU, buda sa mga doktor, kaning may record na parte kan adverse reaction kang bakuna. Yan. Ang ano kaya baga kang pang-vaccine, 5 years baga ang pig-aadalan bago i-bakuna. Iyo. 5 years. Tapos, mga 5 years, kung talagang epekto sa katawan. Iyo. Dapat i-bakuna. Kita, pipitesting lang. Iyo. Ano ba nga ni, sir, ang pigaditan ko, tapos saro bagang vaccine, nag-ulpok da. Kaya na dito na ako kay to. Ay, nagulpok ito ha. Dahil ito naman, may spring itong sa di. Kunwari, nabakunan ka. May spring siya sa nagulpok. Okay, sige sir. Salamat Yun lang. Salamat. Okay, di ba? Thank you. Di ba? Kung kamo tabi nakamati ki mga naibang adverse reaction, tabi, kung may nagakamati ka mo ki ibang adverse reaction, i-report tulos yan sa mga otoridad na nagbakuna. Nganing buda man sa reportan, tabi, dapat igwa ka iyan ki, i-report man sa DOH. Diba? Nganing ma-i-record ang adverse reaction. Di po pagtaguon na sa dirihon ta, i-report na sa mga otoridad. Sa bata bagangon yan, di kita kinadadangog na bareta na nagkagaradan, dapat may statistics ko ta, kumpiraso na bakunahan na naulakitan giraray. Diba? Pero sub na bakunahan na naulakitan. Anong stages to? So inabot ninda kayan. Diba? Number 2, mga tugang. Pira po, mga tugang na ano yan, pira ang nabakunahan na nagadan kunigwa. Pambir, di kita nakakadangog. Baka daiman, i-report, diba? Baka daiman. Kaya yan po ang mga statistics na dapat ko tang maaraman kung igwa, kung nakakonsentrate kita ngunyan ang mga news releases, concentrated kita ngunyan sa mga number, mga tugang of individuals na nabakunahan. Di po kinagluluwas na report tungkol duman sa mga naibang mga adverse reaction, mga tugang kan bakuna. Baka day man nakakaabot sa mga otoridad. Kansalod, para po mga tugang magpaliwanag, may record ang tungkol sa bagay na yan. Okay, reaction tayo. Ito. Good morning, Henry. Ako po gusto ko man magpabakuna, kaya lang po, dahil po ako pwede magpabakuna dahil kan mga bulong na maintenance ko, lalo na may steroid pa akong piginom. Ang saro pa po, piga-chemo po ako. Hapot ko po, paano na ang mga arog sa ko na sitwasyon? Paano kung mabakal po nin bulong, mabakal pagkakan, gusto man magbakal nin gamit sa mall, paano po ako bakunado? Garo po warak karapatan mabuhay, an bako mga bakunado. Maray po kung may pambayad ka sa mga susuguon mo. Yan, pwede man, may punto man siya sa iyang hapot ano. Pero tabi, ini po, mga proposal pa man sa na ini. Budak kamo tabi na may mga comorbidities na mga malala, may special na treatment po dyan. May special na treatment po dyan, ang sa tuya, tabi na mga IATF. Hello? Hello? Hello po, good morning. Miss Maria Emily Monsalve. Come again, ma'am. Please come again. Okay po. Hello po. Nandiyan po ba si Miss Maria Emily Monsalve? Wala hong Emily Monsalve dito, ma'am. Pasensya na po kayo. Oo. Bakit? Sino po tinatawagan nyo? Apo, si Miss Emily Monsalve po sana. Pero, for your information, ma'am, hindi po ito number ni Emily Monsalve. I see. Pero may kilala po kayo na Emily po? Ay, wala po, ma'am. Pangalawang tawag nyo na ito yata sa akin eh. Wala pa akong kilalang Emily Monsalve. Ay, okay po. So, pasensya na rin. Bakit po hinahanap nyo siya? Bakit po hinahanap nyo? Bali, sir, meron lang po sana importante i-discuss kay Miss. Paki-take note nyo po that this number is not for Miss Emily Monsalve. Apa? Ano, sir? Ano po yung pangalan niyo? Henry po, ma'am. Henry from Legazpi City, Albay. Opo. Po, sir, Mr. Henry. Tanong ko lang. Galing yun na. Bakit po inimbestigahan nyo ako? Personal ko pong number dito, ma'am. Please do not disturb me on that question, please. Okay? Sige po, sir. Opo. Yeah, please take note na lang po. Oo. Yes po. Yes po. Okay. Maraming salamat po. Okay. Thank you. Bye-bye. Thank you.
Ang inutan. Ikaduwa na nga po kayo ito sa sinabihan ko na nabakot. Hello? Yes. Oo. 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 Okay. Iya po. Iya po. Oo. Oo. Okay. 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 Oo. Okay. Oh, sabi ni Mrs. so sa ko yung ex-girlfriend na parte kan mga nag-assist sa mga pagbabakuna sa Legazpi. So may mga adverse reaction data bayaw niyan sa record nindo sa sa vaccination card. Pakiling databe nindo kung anong gigibuhon niyan basin kung sa inyong PDA report. Okay, now. Ara mo jing, kan sarong alam nagapod sa kuya sabi, "Hello. Good morning." Hello. An mga adverse effect. Okay. Ang mga adverse reaction da tabi palan sabi ni Mrs. Araw-araw kayo ni ha, kung nakamate ka mo ka adverse reaction, po din sa doktor, tadyan da tabi sa vaccination card nindo, igwa tabi dyan contact number ang doktor, yung mananggad, nailing ko mananggad so, mga vaccination cards, kung nakamate da tabi ka mo ki adverse reaction, please refer to your vaccination card. Sa vaccination card at tabi, yaon ang contact number kan doktor. Maapod ka mo tabi duman. Di pag-istorya, pwede man na istorya kung kaisay, pwede mong i-share sa experience mo. Pero importante, makaapod ka sa doktor na nag-assist sa pagbakuna si mo, tanganing matawan ng kaki-advice. Yan po. Yan pala na vaccination card. May nahiling mananggad ako. Sa vaccination card, may contact number dyan ang doktor. Aapodan po nindo ito. Yan po. Aapodan po nindo ito. Okay. Hello? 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 Hello. Yes. Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. May apot ba ako, ano? Opo. Official mo niyan, ano, National Heroes Day. Yes, sir. National Heroes Day. Ngunyan, anak ko ano sabi en mga kuan sa mga worker, piraan patong sa pasan ano pagtrabaho ng dahil mo naglawag ngunyan. Iguan, sir, kikuan. Igwa ayang di ko lang ma-exacto, pero igwa ki ngaya, double pay. Double pay. Depende at si Pading Mar, dangugon mo tabi. Ano pang hapot mo, sir? Tanganin sa rosa na simbag ni Pading Mar. May hapot, ano pa pang hapot mo? Pag Sabado o Domingo tabi, that is holiday ano. Ano po? Pag Domingo, pag naglaog ano. Ang Domingo po, sir. Dahil man yung kabali, dahil man kikwan dyan, Sabado, Domingo. Bakasyon talaga yan. Bako. Pero sa mga holiday, may batas po kita para dyan. Oo. Thank you. Opo, welcome. O, Pading Mar. Ano ang simbag? Go. Roger, mano ko dyan sa holiday payrolls. Holiday. Lalo ko dyan, National Heroes Day. Tarong regular holiday. Di, unbayad ka yan, sa regular holiday, maresibin na naldawan na sweldo ang mga empleyadong dahil malaog man kang doble, ang maresibin ka mga malaog na sa trabaho. Oo. Tapos dagdag ng 30% man, kanaldawan na sweldo, maresibin ka mga empleyadong mag-overtime. Ayun. Kung overtime, 30%. Okay, yan sa, ano yan, regular holiday. Oo. Kung regular holidays. Kung malaog pa di, pag malaog ka, pira nga nito? Doble. Kung di ka malaog, 100% ang sweldo mo. Ayan. Okay. Kung Pero kung ma-overtime ka, 30% plus ang dagdag. 30%. Halimbawa, doble na so sweldo mo, plus 30% pa. Oo. Ang Sabado dyan, di man ka entrabuda Domingo, di. Basta, Taba ko man siya regular holiday. Basta buminagsak na holiday, maski anong aldaw. O regular holiday. Roger. Pero kung sa normal day, di man kasabayan Sabado, Domingo. Ay, ma. Ayan. Okay. O yan, tabi mga tugang ang kasimbagan sa hapot ni News Manager Mar de la Cruz, base po sa dole laws. Pag naglaog ka niya na holiday, mga tugang, doble.
Diba? Tapos, pag nag-overtime ka, 30%. Swaldawan niya na. Swaldawan tabi. Swaldawan niya. Hello? Good morning, Sir Hen. Si Albi sa Tabaco. Ay, yes, Aldi. Ano lamang niyo? Dahil ko kumaya so tungkol sa bakuna. Ang nariparo ko dyan, nag-iba sa interview tabi, Sir Hen, nag-uutiksin na may kamatayan kung ano. So kapag nabakunahan, sa kasinda mareklamo na may problema sa bakuna. Ayan, sana. Ako sa Inuwak, complete na ako, pero di akong namati na maski anong epekto sa lawas ang kudlo niyan. Pero ikaw, amigo, so sa imo na vaccination card, may contact number naman sa doktor, ano, di ba? May contact number. Ikaw sabi, Sir Hen, may serial number, may contact number. Tama man pala si Mrs. Tapos, Paminsan si Mrs. Pagkatagatubudan ko talaga. Vaccination card, big aako siya sa mga border staff, pag pigpahiling ko, okay, sir. No. They honor ito sa good sa mall. Ako baga, Sir Hen, nahiling mo ang post ko sa Facebook, nakakalibot ako sa mga LGU. Napahiling mo lang ito. Pig ako ninda, pig honor ninda sa vaccination card. Very good. Okay. Thank you, Sir Hen. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Ano yun eh? Ito. Saan halin pa de? Paalala pagkatapos magbakuna. Mga sintomas na kailangang bantayan. Pag may sintomas katabi, fever and pain, headache. Kung ang sintomas mo databi, fever, pain, or headache, dapat gawin paracetamol 500 mg, 1 tablet every 4 hours. Kung di ka po ginatol-gatol, may allergy ka, na-allergy ka, cetirizine ang solusyon, 10 mg, 1 tablet once a day. Swelling on the site, so binakunahan mismo. Nag-ubag, so binakunahan. Cold compress for 15 minutes. Mga sintomas na kailangang maagapan sa ospital. Yan na. Pero sa kung ipading marini, sahali ini sa City Health Office pa dadi. City Health Office ini. City Health Office of Legazpi. Ayun na. Pigataw ini sa mga pasyente. Pag nagkaigwa ka tabi ki, difficulty of breathing. Nagsiot ang paghangos mo. Lymphadenopathy. Nagkakulani ka. Ano man ang kulani? Digdi sa ano ni sa may liog mo. Yan. Allergic reaction, hives, urticaria, pasensya na baka sa laang pagkabaso kayo ni, allergic rashes, purpura, anaphylactic reaction. Yan taben mga bagay-bagay na dapat mga tugang maagapan ka pasiring sa ospital. Kung nagkaigwa ka nagsiyot ang paghangos mo, nagkakulani ka, may allergic reactions, etc. Madumang katabi mga tugang sa hospital. Pero, kukontakon mo nga ni so number na yaon duman sa vaccination card. Kompleto pala nini, di ba? Hello? Hello? Yes, good morning. Good morning, Henry. Good morning, ma'am. Ako po, may comorbidity. I'm diabetic. Ito kasi nung nag-text sa imo. If you have a comorbidity before kapag pagduman sa vaccination schedule or center, nagduman ako sa doktor ko. Yes. Inapot ko. I have 2 doctors. So, nagduman ako sa inyo. Nagkuha akong certification and I had a test. Pigilig nila ako kung sabi ko, is it okay for me to have vaccine? At saka possible reactions, etc. Kasi you have to anticipate. Kasi gusto mo, Tama. So, pagkatapos ka ito, may reaction po ako, sir. So, I called the doctor. Duman sa nakasurat, may number. Tapos, inapunan ko siya. Sabi ko, Doc, this is my reaction. What do I do? So, nirefer niya ako sa Sarok Hospital for observation. Kasi, according to the DOH national, there's a team na they're tracking the reaction of Filipinos sa vaccine. Kasi kada country, iba-iba kasi ang lahi natin. So, we have different reactions sa vaccine. So, sa UK,
pigka-tracking daang reaksyon ka mga Iyo. British sa Correct vaccine po. sa sa Pfizer. May ano sila ka, may study Yeah. sila ka, may ano Opo. yan, may survey yan. Siyempre, bako man, ining bakuna bagang ini, emergency use. Yes, Emergency. exactly. So, kung baga Exactly. pinadali ini. Oo. So, until today, they are tracking the reaction so that they can improve. Yeah. Correct po, ma'am. So, yun Agree po ako ang dyan. kung ikaw ba'y namamatian, maski na ikaw pa nagpabakuna, magkonsulto ka na po sa mga Correct. eksperto. Correct. Kung ano, Oo. don't say na, ay, may namamatian May ako, di hilang ako pwede. ako. Si siya nagsabing na ikaw pwede magpabakuna. Yan. Ang magsasabi ka, so eksperto, bako ika. Opo, yes. Bako Oo. ika po. Magayon, ma'am, magayon pa na pag-share mo, ma'am. So Yan. we're just trying to help people to have informed Yeah. decisions. That is correct. That is correct. Informed decisions. So, bago ka po magsabi na, dahil ka pwede magpabakuna, mag-abot ka nga sa mga nakakaarap kung talagang dahil ka pwede magpabakuna. Yan. Okay. So, Okay. sa amiga ko, may cancer siya. Sabi kang di pwede magpabakuna. Later on, pag-studyhan kang doktor sa sitwasyon niya, pinabakudahan man giraray siya. Doon ay kang reaction. Yun man talaga, ma'am. So, pag adult po yan, bako man po automatic na. Di ka pwede. Ako pwede magpapakuna. Yeah. Pero talaga kung ang decision mo gusto magpabakuna, you have to consult your doctor. Kung anong Yes. And your doctor can decide, neka po, pwede ka na, uda ipa. Yes. Budak baga duman baga ma'am sa vaccination site baga. Kaya nga ni baga sir, Oo. may study, pigka-tracking na pigilista rin na uni Yes. high blood, Opo. nagpabakuna Oo, opo. uni sa reaction. Correct. Uni Oo. diabetic, nagpabakuna uni sa reaction. So, Oo. pig-aadalan po iyan. Baka Yeah. na Yeah. arbitrary na, ay, may diabetes ka, dahil ka pwede Iyo. magpabakuna. Totoo. Kasi iba-iba po ang response ng mga tao sa bakuna. Yes. Pag-abot nga di baga sa vaccination site, iko kang screen ka pa, may screening Iyo pang po. mangyayari, Iyo kasabay po, sa papeles iyo po. mong hali sa doktor mo. Arong sa ibang bansa, may mga bakuna na for 50 years old pataas. Oo. Tapos to 50 years old below, iba naman na bakuna ang pigagamit nila. Yeah. Opo. That is correct, ma'am. Aram ko po yan. Kasi Opo. so aki ko, involved dyan. Piga-istorya niya sa kunta ko. Dahil man akong pagkaisip dyan. Iyo. Thank you for sharing, ma'am. Very good po yan. Sir. Thank you Alright, po. thank you so much. You're welcome. Di ba? Magayon, di ba? Ito magayon sa sharing ni madam. Di po nangahulugan na ngaya. Di ako pwedeng bakunahan. Arog ako kay ni. Kung ikat decided ka na magpabakuna, may mga comorbidities po kita, konsultahon po sa doktor ta. Ano nga po, Dok? Pwede o dae, etc. Tako, willing akong magpabakuna. Pagabot mo dyan sa mga vaccination sites, may mga steps pa dyan. May mga steps pa na dapat sunodon. Uda, may doktor dyan na ma-screen si mo. Hahailingon tabi sa history mo. Kaya sa history niya to bilang mga tao, kung anong helang mo, dapat itataramtaan duman sa doktor. Nganing ma-double check dyan sa vaccination sites. So, totoo, tabi itataram taiyan gabos. Nganin na sinda, makapag-desisyon kung ika pwede kang bakunahan o dai. And the number one dyan, ang desisyon niya to na we are willing mga tugang to be vaccinated. Takon habo man kita, dahil man kayo makapirit sa tuya kung talagang habo ka kay personal. Maski anong prepare. Pero kung talagang muya ka, may agam-agam kita dahil lang may helang ka na iba, konsulton po ang sa tuyang doktor. Matibayon ito si ma'am. Magayonon ang naging sharing ni ma'am ngunya na pagkaaga, hindi po sa tuya mga tugang na paradangog. Okay? Now, okay? So yan tabi So diyan sa City Health Office, pag binakunahan ka, si Pading Marigwa, na itinaw kay Pading Mar, kang binakot. Sa si Pading Mar, kung ano si Pading Mar, matin, nabakunahan na si Pading Mar. Ito po, may mga dapat kang sunodon. Babasahon tabi. So, papel. Tandiyan sa mga gabos man na mga nagbabakuna, igwatabi mga tugang kikanya-kanya na mga steps as in protocol na bigusunod. Pero may general guidelines sinda, susog po sa Department of Health. Hello? Good morning, sir. Kumukula ka naman. Ano po? Bakunado ka naman. Natapigapot mo ako, sir. Ano ang argumento mo gusto sabihin? Di, bakunado na po ako. Bakunado na po ako. Apo, bakunado na po ako, Migo. Gari, ikaw, bakunado ka na. Ha? Bakunado ka na. Madali na. Sarabayon ka man, Dahil,
May bakitaan. Ano? May bakitaan. At tapos na ako pare. Tapos na ako. Naka-second dose na ako. Oo. Kaya kung may bakitaan topic. May ibang topic. Okay. Sige po. Anong topic mo? So, Go. ano ba kansyudad na katawang kay sa mga senior? Oo. Ongoing pa tayo. Ano? Ongoing pa. Sorry. Sa pagtawag ito. Yun pare. Di pa man nakakumpleto sa 1,500? Di pa man nagkumpleto sa Legazpi, nagpunda dyan sa mga garuhara yung barangay. Per barangay ang distribution ka ito, mag-clustered barangay. Iya. Di pa nakaabot sa sentro. Paano na daw kami na ang ibang barangay, law na kumpita ko yun ka, may katahilinis na kung ako ka-senior. Ay bako, ang klarado ka pare sa interview ko kay Mayor, dapat senior citizen ka talaga. Pero sa PWD, piga-adalang patabi. Bako pa klarado yan na PWD. Later nag-exit, tapos register driver. Oo, basta senior citizen ka, gabos databi, magmayaman, pobre anong status mo, matatawan hanggang 1.5. Hindi ko pala sa PWD buda. Di pa, bako tabi ang klarado kan ma-interview ko si Mayor, piga dalang pakimaray kung paano yan. Yung dyan. Okay. Senior citizen ka? True, motor ko sa bidong taon. Okay, sige Migo, salamat. Sige, thank you. Alright, diba? No. Okay, yan tabi. Mga tuga nga, ito, masandali lang, bago kami mag-kadakol kang reaksyon. Sabi ni Dr. Cedric Daep, burbos kay nga ang kulani. Burbos kay mananggajing, digdi sa may. Burbos kay Isus ko. Pag ako ito natutudoki na kuya baga nakakatungtong kakimatarom. Pagbuburbos ka yan ako ka. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Masir na ako. Ako, bago nagpapakuna, sinususap ang doktor ko. Diabetic ka pa rin, di ba? Diabetic ka. Yeah. Cancer survivor ka pa, di ba? Magdamang upo ka mo ka, boss. Ako po, 2014, nag-off to sa cancer of the bone stage 3D. 20 years na po nag-survive. Nag-rock and roll naman ako, 2014. Nag-diabetes ako. Hypertensive, high blood, heart attack. Kompleto ako. Opo. Ano yun lang ako? AIDS. Tema loon. Kaya po, sanay pa magkinagadaan sa may mga community. Kung may nagadaan, grabe bird effect, coincidental lang po sa pagdagadaan. Ibig na to pa rin, ibinon mo, ibinon talaga po. Kapag kita sa pagpapakuna. Kung yan, dahil na ma-mention. Yes. Bako magkawan sa pagpapakuna, talagang may comorbility na siya, mahirap siya. Yeah. Kasi, kapag po may mga comorbility, dito, kung matakot. Iyo, teka magadan, di ba cancer survivor ka mo na diabetic ka di? Otro ko pwede ha. Ako po, 20 years na nag-survive sa cancer of the bone stage 3D. 14, matindi ito po. Ako sa pagkambog. Then, 1999 pa lang sa cancer ko. 2014, sa kapayan nila eh. Yeah. Dahil sa pag-rock and roll ko naman, pinatake ako sa puso, naging diabetic ako, tapos hypertensive pa ako. Iya po. Dahil matindi na ba sa effect? Kung ma-joke ako pala yung ma-joke ako. Kapag bird-effect ako mga bakuna to? Yeah. Ako yung sarwal, bumili mo to. Yeah, latasot ka na. Okay. Ano ba sa kapulbidity? Ganun na yung takot na. Iya baga. Sabi yan, bakuna. Pero kaya doktor na, isipon mo may pa. Sa Bados, dati bawal bakunahan. Iya baga, ang Bados pili ng bakunahan eh. Kaya may joke naman sa Bados sa mga arte yan. Okay. Kaya bakunahan, ha? Yeah. Ulo, kaya Bados na. Sige na. Ayaw, joke. Sigadores, bye-bye. Tara ba yung Dan Orenzen eh. Madali lang, basaon ta muna sa mga reactions para maka-shift na kita sa topic. Good morning. Sabi ni Kuya G, sa Dasmariñas, Cavite, Tabi, sa Robinson's Mall, grocery, pagbakunado ka na, i-present mo lang ang card mo, pigta 1 discount on selected items. Okay. May discount ito sa diri itong kang Robinson grocery, okay?
Sir, dapat po may data ang DOH sa mga nag-positive na fully vaccinated and partially vaccinated. Isabay man sa daily reporting. Ara mo po, tama ka. Dapat igwa ka iyan. Talaga. Nganing mahiling taso so percentage kan mga nabakun. Although igwa akong nahiling ka na news mga 2 weeks ago, so mga pera nga sa nabakunahan, na nagpositibo, pera man so nagpositibo na dahil nabakunahan. Okay? Tabi. Okay? Reaction. Ayun na, nabasa ko na ini. Sabi ni Engineer Mer, kung siring cancer, ibawal manindan na bakunado, day magboto sa kamagkandidato. Toy Rain, good morning, amigo. Good morning, amigo. Yes, sir. Sa mga katapaginan nyo. Okay. Gusto ko lang magkauning facts. Bako na magpatako. General rule is that nagpabakuna, tidak dapat irespeto. Yes. Dahil magdiskriminar. Tama. Pero itong session na ito ni Secretary Lopez. Hindi man ito ma-aplikar. Anong special privilege na dahil ka makalaog sa masbate kung dawa makunado ka? Iyo baga, ilinga iyan ta, sumasbati baga, hinigutan kimaray, di ba? Pati so kamaray ni Sur. Sorry, Katanduanes. Anong special privilege na executive order ni Governor Bichara, dawa makunado ka, you have to secure the necessary documents. Yan. May mga kwan baga, di, may mga anong hapot company, may mga dakulaon talaga na question mark. Okay. Mga inconsistencies yun eh. Anyway, kaya masasasiguro itong opinion bilang sekretaryo. Yeah. Okay. Kung kita sa lokal, kadakol ng inconsistencies, uulitin ko bakit sa kita nagpapatakot. Yeah. And these are only isolated cases. May mga previous na mga nagadaan na aksidente sa motor, diniklara COVID positive. Sa sarong engineer dyan sa DPWS, diniklara COVID positive. Kaya na-cremate tulos, pagkatapos lately, after cremation, luminuwas so result negative. Pangyari sa mga baka. Isolated case yun eh. Another isolated case. Bako sa pagpapatakot, bako sa naragdag kita sa mga bagay na pwedeng matakot ang mga nagkapirang dahil pabakunado. Family friend me, magina, bilog na pamilya. Dahil ako maunabikan to be fair, para matakot ang tao. These are facts. Magina, bakunado na kisarong bulong. Kompleto na. Nag-positive ang duwa. They were confined at a private hospital sa Legazpi. Ikata hospital. Ano na daw ngayon si Nonoy ko? Kumusta na daw ngayon? So, akiman, dahil separate room, kumusta na daw ngayon si Mami? Sad to say, nag-serious ang aki na kung isipon, mas makusog pa sa aki kasi ina niya. Senior citizen. Hanggang nagadan. Rest in peace. Okay. Ano na daw ngayon sa aki kung kumusta na daw ngayon si Nonoy? So, pamilya, dapat pa pa isisuin na, tatibad, matigukman. Iyo. Okay? Nag-cremate na sa aki, dahil pa nagkaisisuin na. Pangyari. Dapat pa pa isi. Ang point ko digdi, it should be reported and considered by the DOH for further investigation. Correct. Yan ang pignamin ka ni ba? Ito ba dapat ini sa statistics? Although, in fairness, these are isolated cases. Maski na nga na isolated cases sa tigba, malanit ini sa pamilya. Yeah. Okay? So, may mga sitwasyon na, o di ba, manoon ko ini, 5 sa pamilya ang nag-positive. 5. Na-confine. Yan sa confinement sa quarantina, prutas-prutas, sabi pa magkibulong, prutas-prutas, paracetamol. Prutas-prutas, paracetamol. When they were discharged, safe, when they were discharged alive, then binayadan sa PhilHealth. Okay. When they were discharged, ang pinirmahan niya sa PhilHealth, kulang-kulang 2 million. Human sana. Salamat, amigo. Thank you, amigo. Mabuhay ka. Thank you so much. Yan. Toy Rain. Kaya nga ni mga tugang, maski bakunado ka na, dubli ang pag-iingat. Sabi ni Dr. Sir Dive ka sa bago, ang pinaka-the best ngaya, ang pag-iingat. Maski bakunado ka na po, dubli manggaray ang pag-iingat. Okay. Para sa unta mo na sa mga reaksyon, bago kita magduman sa iba pa.
Dati tabi, nagpasadahi man, ano ito? Sandali lang. Mas kampante ako kung takot ang tao, tamaingat sinda tatakot. Yan. Yung baga, sabi ni Dr. Cedric Dae, mas maingat kita pag takot kita. Kaya po mas maray na may takot kita, tanganing kita mag-iingat. Kung ba titarago bagan bareta, natang para tagoon man, iluwas ang bareta, nganing ang tao, dahil nga, nakaka-alarma. No, that's not o being alarmist, mga tugang. Informasyon niya na may reaksyon na positibo sa tuya, tapag naaraman mo yan, mag-iingat kita. Kisa dae, kita mga tugang, gani kita nakabuhi, mga tugang sa kudal nin baka. Okay. Di ba? Ayan na. Thank you, Tabi, Sir Cedric. Heroes Day para sa mga frontliner, asin mga pag-iribata sa media. Expose kita sa pandemya. Mabuhay ang mga kairibanan ta sa media. Happy listening sa mama ko, Milagros Lumerio Mostera, na naglinig kibalat ng baka, asin kay Charles Mostera ng Tinago, Kamalig, Albay. Serious po, sandali lang. Di tabi akong informasyon digdi tungkol tabi sa hapot mo about sa sarong dati tang pag-iriba. Alright. Good morning, Tabi. So, aki ko, sandali lang, consult din po muna ako sa pedya ng aki ko bago nagpabaksin. Iyo baga po. Importante po. Kung nga si Bunjing, nga ako, Jing, mapabakuna ka. Ayalat ko na nga, sir, konsulto si Dr. Chris Gianan. Tama si Bunjing. Jing, nga ako, gusto magpabakuna. Ay, madali na nga po. Konsulta ko nga nga po si Dr. Chris Gianan. Sa Dr. si Jing kaya, dakol man ang namatayan mo, Jing, diba? O, may mga ilang-ilang manini si Jing. Mapakonsulta mo na siya kay Dr. Chris Gianan. O, kundi aram mo, Jing, pag hinapot mo si Dr. Chris, aram ko na ang simbag kayo sa imo. Pero tama si Bonjing. Siya may comorbidity, kay puhan niyang konsulta ng doktor bago siya magpabakuna. Okay? Temporary vaccination card, daiman po ki-contact number. Ayun. Temporary vaccination card. Okay? Yan na muna. Mga tugang kapitbahay ko Manila, lahat tumaas ang BP at namatay yung ama. But on the anak, nakasurvive pero madaming abnormalities naramdaman niya. Yung ani po. Basta pag-arog kan, report tulos po sa mga otoridad. Okay? Ang mga bareta na sa indong nadango, katod po sa indo, mga tugang, kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Great Taste White. Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Naproxen sodium scalan. Sa escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in Southstar Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready. Doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan siyang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lonely, napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama, 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Taste better. Pasilamunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP.
Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita na reparo na tibaad nakakapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, Hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural na pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasa orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pastiko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Alam nyo bang hindi ligtas ang magtanim ng mga matataas na halaman o puno malapit sa mga linya o poste at tore ng kuryente? Ang mga mahahabang kahoy o anumang bagay na lalapit o didikit sa mga linya ng kuryente ay mapanganib at maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Hindi rin ligtas ang magtayo ng mga bahay o istruktura sa ilalim ng linya ng kuryente. Pag-iingat ang kailangan upang sakuna ay maiwasan. NGCP cares about your safety. Stay safe. A message of concern from NGCP. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Bawat Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Sipolino na po. Para echapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ba may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong Joey. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Ay, baka kailangan mo na magtuturo, di lang manduduro. Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. O, madali lang mga pag-iriba ha. Tapusong ko lang ini na pinag-urunan ta. Maray naga po from San Juan City, Barbacena, Nico. Rodel Marhalino, morning po from San Rafael, Bulacan. Rolando Taverna o Tarvina. Babati po sa mga taga-Karatagan, Piodoran. Sabi ni Maria Sharina Aton Vista. From Purok 3, Biga Legazpi. Good morning, Alfeo De Leon Jr. Watching from Peñaranda, maray na aga po sa Indo Mugabos para dangog sa imong programa, sabi ni Antonio Pradas Garcia Jr. Mang Inasal is giving a 10% discount on orders for those who have been vaccinated after
Other establishments should follow to encourage vaccination. Sabi ni Maria Camos Ostunal. Antonio Pradas from, good morning daw, from PNR Legazpi. Ma'am Jelay, good morning po. Kina Mama Nancy and Papa Alonso watching from Washington. Salamat. Sabi kan sa rotang viewers, di ko na po basaon sa pangaran niya, si Ma'am Odelia, full name pala, di ko na basaon sa full name, si Ma'am Odelia. Ako po may brain cancer and my liver tumor na po. Nagpa-clearance po ako sa neuro and oncologist ko. Sabi po ninda, nagpa-vaccine ka, habo mi pa ikamagadan. Ha. Pag-encourage lang po sa mga daipa nagpa-vaccine. Senior naman pati ako. May brain cancer po ako for almost 12 years. Salamat. Yes. Yung baga, simbag na kan doktor niya, magpabakuna ka ngayon, tabo mo pa ikang magadan. Yung doktor mo. Thank you, Ma'am Odelia. Okay. Tabi na pasadahan ni Maru Sudole kung ang mga nataon sa day of wara bayad uigwa 100%. Question mark. May diferensya na talaga tabi ang mata mo na mention mo na suinot na taramon kaining text ko. Day mo tinapos bata importante yun man ini sa arog ming minimum wage earner sa sweldo ang pigurunan digdi sa paglaog sa tulak. Una ang text ko, day tabi na pasadahan ni Maru Sudoli kung ang mga nataon sa day of wara bayad o rigwa. O pare, pag nataon sa day of, anong patakaran kayo ni? Baka may kuwang ka dyan. Ha? Baka igwa ka dyan ki detalye kung panahon sa day off na naglaog ka. Go ahead pare. Anong sabi kan Dole? Kung ang empleyado nagtrabaho sa sayang rest day, dapat bayadan siya ng additional 30% kan sa iyang daily rate of 200%. 30% kan daily rate niya. Oo. Kung nataon niya, ang daily rate baga, holiday mo dyan, 200% ang bayad sa imo kung naglaog ka. Oo. Plus 30%. Oo. Kung nataon na day off mo ngayon niya, naglaog ka, plus 30%. Yes. So, igwa ka ki didublihon ito na dati mong daily wage, plus 30%. Roger na. Yes. Pero man so, naglaog ka ngunyan, dublado ang trabaho mo, nag-overtime ka, plus 30%. Yes. Oo. Maliwanag na garo? Maliwanag pa rin. Maliwanag na. Ano na pa rin kung mag-apply ka sa Dole tabi? Gani, magklarado ang paliwanag mo, Pirmi, ha? Igbabantenden tayo, yan ang mga frequently asked questions kaya. Pwedeng mamroblema sa'yo mo si JV Nagasga. Ayan, yung kaya, nababantayan ni Pading Marianta, oral daw niya po na nahampangan yan, mga tugang sa mga bareta sa Lado Nacional. Okay? Report muna tayo. Hali po dyan sa luwas, Ans Galero nasa linya, may kinaaraman ini. Standby ka mo sa report ni Lowens, ha? Para irinom tabi dyan ki paracetamol bago magpabakuna. Nag-inom ki antihistamine bago magpabakuna. Pwede yan o dae. May report ka antabi si Lowens. Kakulangan sa fundo sa road clearing, bako rason, sigon sa Legazpi Task Force, kaayusan para ipapunduan sa indang operasyon. Ans Galero, ibigay mo. Pasok, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong bareta. As kinakikulang asin wala ni supisyenteng pondo na nakaputan ang Legazpi City Task Force kaayusan para sa pagkondusir ng mga road clearing operation bako daw ini rason sigon kay Task Force Head Mark Andy Marbella Tangani na magpaliman-liman na sinda sa mga operasyon kontra sa mga violador kan illegal parking asin obstruction sa syudad. Entrevista kan DZGB News kay Marbella sa iyang sinabi na maski daw dain masadong natitinokan publiko ang sa indang hero kontra sa mga nasambitan ng bagay padagos man girarayan sa indang operasyon. Ini ang kaptangkan pahayag ni Marbella. Inibaga dahil kitang pundo digi sa pag-road clearing, pagpapali kayo ng mga sagaban, although sa kabaitan na dyan sa mga first vendor, sa mga ambulant vendor na talagang dahil natataraman. So yan po tabi ang pinaka-major daw niya na problema. Kasi syempre, nagkukause po yan ki-traffic, lalong-lalo na kung rush hour. Tapos sinabi ni Marbella na maski na nga ni haros paspas na ang dila ninda sa kakapagirumdom sa siring na bagay sa publiko lalo na ang mga motorista dahil man gira rin nahahali ang problemang ini sa syudad kan Legazpi. Kaya dahilan digdi, maski na dahilan nga na isa wara sindanin magkakaligong fondo digdi, mahinguwaon man gira rin ninda na magkipagtabangan sa publiko sa mga barangay officials na tabangan sindang maayos ini dahil sa haloy na halos sarong taon na sinda na nagkakampanya may kiraraman digdi alaga dahil man nasusolusyonan sagod sa mga oras na ini. Pasensya asin pagsabot, pagtabang man kan publiko sa kampanyang ini, ang
naagado ninda lalo pa ngunya na panahon pa kin pandemya sin sindaman nakakaagman sa peligro na posibleng sindaman ang makontakan mga nagpositibo sa ilang na COVID-19 digdi sa tuyang kapalikotan. Ako lang yan talaga. Ang pinakamagabat dyan, iyan ang ganito lanok sa laman mo. Ang muda. Yan. Nadakop ka, ikapang dagitan. Ako lang kaiwal na matuparan dyan. Nagkakagaw-gagaw na sana si Sir Andy. Kaya si Andy nagtataba. Mari pa idunit ko sa iba akong taba. Andy, karaw lang busing karaw lang tabi. Karaw lang, okay? Yes. Okay, sige. NBP ang informasyon na niligdi sa lawas with boy sa mobil Ans Galero, DZGB. At saan niya pang nagataramppag with boy? Natan si Andy Aga ba nga? With boy. May lambing siya. Andy, ulitado tabi ulitado tabi. With boy. Mga pag-inom, dangog po din doon sa mga mapabarakun na tabi, pag-inom nin paracetamol as in antihistamine bago magpabakuna, bawal sigon sa Department of Health. Detalye po mga tugang kayo ni kay Lowens Barzena. Lowens, ibigay mo. Salamat kasamang Henry. Nagpatanid si Department of Health o DOH Bicol Anti-COVID-19 Vaccine Coordinator Dr. Rita May Angbon sa publiko na dainanggad mag-inom nin antihistamine o paracetamol bago magpabakuna dahil ta delikado ini. As hindi ipigre-rekomendar kan sa indang departamento. Ini ani pinagunang bita ni Bon sa DZGB News dahil tamay nagkakapira daw na ang pagtubod mainom ka ini ngani na daigatulon o magka-allergy pang nagpabakuna alagad si igon sa iya daimo na mag-inom kan mga siring na bulong tangani na mailing talaga kung igwanin adverse effect tabako man daw gabos na nababakunahan nagkakaigwanin allergic reactions. Basic man sana daw sigun kay Bon, kung nagkakahilang sana, saka mag-inom ki paracetamol. Kung nagkaka-allergy, saka man mag-inom ki antihistamine. Kaptang kampahayag di Dr. Rita. So, kung kayo po ay bago mabakunahan, uminom ng antihistamine, maaaring sa post-vaccination area, wala pong makitang anything sa inyo na pagbabago or allergic reaction. Kasi nga, uminom kayo ng gamot bago mabakunahan. Pero paano kung pag-uwi na po ninyo sa bahay at nawala na yung epekto ng gamot? Paano kung doon lumabas yung allergy? So, mas mahirap na po yun na i-manage kapag ganun po, di ba? So, ang maganda po is iinom lang po tayo ng paracetamol kung lalagnatin after mabakunahan. Iinom lang po tayo ng antihistamine kung makakaranas po tayo ng pangangati or mga allergies after mabakunahan. At may mga vaccination sites din po tayo na nagpo-provide po ng mga gamot, no, paracetamol and antihistamine kapag lang po may mararanasan na mga adverse events after pong mabakunahan. But Yes, so yan ta baby P. Tama man, si Dr. Rita, man ako sa kanya sa iyang agrumento. Roger. Dapat pagkatapos na pag may namatian ka na. Pag may namatian. Bako na before kang magbabakuna, uminom ka. Roger to that. Pero sa ibang kaso gayon din bulong, pwede yan. Pwede. Diba? Ang aram ko high blood, di ba? Roger, kung may pigma man, pero yung mga paracetamol, antihistamine in order to preempt possible reactions dyan sa vaccine na yan na dahil ka mangkibanghelang, o maintenance yung bulong, medyo man ang dapat iwasan yan. Roger to that. Halian sa eksperto. Oo, yung managad baga. Yung managad nagdumang ka, dahil kang namatian, na siyempre ginom kong paracetamol. Di ba? Dapat talaga after na baka mati ka symptoms, reactions. Roger. Okay. Okay, mientras tanto tabi BP, ipinaglinaw man ni Bon na so may mga maintenance maganin bulong, dahil nang gadaw ito pagpundoon. Yan. O yan. Dahil iba man na bagay iyan. Yes. Pag binakunahan ka, pwede mo isabay duman. Roger to that. Pero ang aram ko, pag binakunahan ka, gaday ka muna pwede magkape. Gaday ka pwede magkape. Putunta naman. Dito totoo. Gako na dangog ka ng mga advice. Iyo. Oo. Mga sarong aldaw, perang aldaw man sana. Ede ko aram kung nata. Pero ganis nakaka-stimulate stimulant kaya bagang kape. Roger to that. Pero magpildit ka pwede. Kape pildit, kape pindot. Okay, sige. Roger, so yan tabi BP, ang mga nagdagdag istorya sa pagsubaybay kan DZGB News sa mga bahayag hali sa Department of Health ay kakapakinabang kang publiko. Yeah. Ako po sa LBB, salamat, good morning. Thank you, LBB. 8:46 sa Pilipinas.
An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon mas handy. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo every day. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Carlo Lirio, taga-Bitaan ng Legazpi City. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List asid kay Congressman Saldico. Pati man po kay Congressman Pido Garbin Jr. sa sainda pong magayono na programang Government Internship Program. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo ang fresh ang damit dahil may 24 hours. Kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag takpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe! Ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen Sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, Erial mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa September 2.
Selebrasyon kang Olas Day, simple sana ang aktibidad nagigibuhon sa Ginubatan Albay. Jimmy, nasalita sa detalye. Good morning, Jim. Yes, salamat na BBP maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag nyatong bareta September 2 Ula Day selebrasyon kon sain taon-taon ang Ginubatan ang host sa okasyon dahil sa native kan Ginubatan na nasabing hero durante kan paglawag digdi kan mga Amerikanos. Kung matatandaan kada taon kaito perming buong gata BBP ang Ula Day celebration kumpleto ang mga aktibidades pati parada as libabang mga seremonyas dakol ang mga linyadang aktibidad bisita alagad sa ngunyan sigon kay Mayor Jema Ana Onghuko simple sa naman ang gigibuhon ang importante dahil malingawan dahil mawara ang espiritu kan pagdumdum kay General Simeon Ola. So lamin ting gigibuhon wreath laying sa monumento kay ni kung saan ang masagibos na iyo ang nasa Executive Department, Legislative, ABC, SK, asin Judiciary. Mangyari ini dahil okay nangyari ini mangyayari dahil sa panahon mo niyan na pandemya mantang analbay deklaradong official non-working holiday. Okay. Dati baga may working holiday sa September to Jim? Tama pa ka nang upusin mo? Ha? Non-working. Non-working. Kaya daw, tayo kang kipinasa si Kong Joey. May pinasakam si Kong Joey na, kung si Kong Joey tungkol dyan sa Congressman Joey Salceda. every September to non-working, may Republic Act yan sa Albay, non-working holiday. Nga din na magpapaluwas kay executive order kada taon. Okay? So yun yan, simple sa non-working sa Albay man, Albay wide man sana. Albay. Okay. Kung matatandaan mga taon-taon pinagko-cover niya to ini. Gulpio na pati mga bukidigira baga pinagpaparada dike. Yes. Pero ngunya dahil na ito, para na ito. Pero yaw manggiraraya pagdumdum nangyari sa na ini dahil sa pandemic. May pandemya ngunya. Okay. Mga dagdag na informasyon Jimmy na salita di si Jimmy John. Mga tugang 5 pang water system ibubugtak daw sa kan lokal na gobyerno Kandaraga sa mga hararayong barangay. Renz Luna po, mga tugang may detalye kang report. Renz, good morning. Yes, marinagat tabi VP at marinagat ang mga parantabay sa mga tugan niya itong mga bareta target kan lokal na gobyerno at Kandaraga Albay na magbugtak pa ng karagdagan pang mga water system digdi sa mga hararayong barangay. Sa kumpirmasyon ni Vice Mayor John Diao na sa iyang sinabi na 5 pang water system ang idadagdag digdi sa sur na mga barangay sa Daraga na kung saan enat na nga nilagan ining anislag relocation as in posibleng isulod naman ang mga talagang hararayong barangay na arog kan mga San Vicente Pequeño magin man San Ramon asin Mayon na Daraga Albay. Siyan sinabi ni dahilan tadain naman na abot ka na serbisyo kan prime water magin man kan Daraga Water District ang mga barangay na ini as inigwa man kadipisilan ang mga residentes digdi sa pagkakaigwan ng access sa malidig di supply ng tubig. Kasi ngunyan, ang grupo man kan LGU nag-aanap naman ng makaragdagan ng mga sources para digdi sa mga barangay. Tangani nga, duro-diretso bago matapos pamanining taon 2021, 5 pang water system ang ibubugtak digdi sa mga hararayong barangay. Apera man yan digdi sa pagbugtak ng mga water system, target man magbugtak man digdi sa sentro, na kung sanigwa naman napiling mga sources, pero nasa ngunyan pinag-aadalan pa kung po pwede nga laganan ng water system dahil ang pinag-aanap dapat consistent ang supply ng tubig digdi sa sentro, lalo naman ini ang pinakanatamaan kan epekto kan prime water na kulang sa supply ng tubig. Magayon na yan na programa ni Vice Mayor Junji. Buda kan LGU Daraga. Magbugtak mga water sources dyan sa mga upland areas na kaya po naman talaga water supply. Pero ang Hapot digdi, paano masisimbagan ang pagkukulang ng tubig sa sentro Kandaraga? Hindi ko na bagang simbag. Ano ang simbag? Supreme water. Ano daw? Kang nakaaging mga bulan tabi pipi. So Hapot naman sa kuda yung tubig da dyan sa may Kimantong. Paano magiging sufisyente ang supply ng tubig sa sentro Kandaraga? Dapat baga dadagdagan sa sources. No arin iyan dadagdagan. Igwa ng source tabi VP,
to prime water, kaya alam, pinag-asikaso pa, so titulo kang daga na nilaga ng kaitong water source. Hanggang sa ngunyan, dahil pag wala pang simbagan, kung tapos na, so titulo kang daga na pagkita nila. Aram mo, yan, in anticipation ko man sa na ito dapat may konkreto sindang paliwanag yan. Yan, bagasaro yan sa mga political, mga tuga kanong naging eleksyon. Roger. Na magkakaigwa susolusyonan ang problema sa supply ng tubig. Roger. Kaya dapat gayod, mailatag yan bago mag-abot ang eleksyon. Roger. Dahil bago magtapos ang taon na ini, tanganing masimbagan, an pa nga ipukan mga draginyo na oral daw na sana na nagtitext na rin po sa mo dahil tubig nga na. Roger. Kina dapat pagbukas mo san gripo talaga, ayaw ka talaga babasa, ayaw ka talaga mabulos na malang kaskas, malang kusog. Amo. Pagaburabo ng bulos. Amo dapat yan Amo. Yan lang po no sabi Amo. Okay, siguro dapat yan suggestion ko lang kasi kasunin da yan ta siyempre baka maghanap sa mga taga-daraga. Roger. Amo. Yan sarong pining plataporma mo na isulat sa mga plataporma kung gusto mag-consul sa daraga. Pwede man baga. Amo. Okay na? Marin agatabi sa mga taga-Saud Candaraga. Good morning. Okay. Sabi Pepe, ano mga dagdag na impormasyon din sa luwas? Thank you, Renz. Mga tugang Henry Maceda po. Ang lalaking hindi inuumaga. Pugi. Lagi. Depong personalan, kita po naghapot lang. Goodbye. Mabuhay. An Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Hindi na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot! Ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream.
caramel. Tamang timpla ng sweetly namnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Noong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tosino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Noong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Noong Smith Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:04. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maray na aldauya po ang alas 9 bareta sa lado nasyonal. Pigya welcome kan Philippine Hospital Association o PHA ana pagsuspindir kan PhilHealth sa implementasyon kan daingo na pagbabayad sa mga hospital claims may kinaaraman sa COVID-19. Sigun kay Dr. Jaime Almora, presidente kan PHA, na nasabing lakdang kan PhilHealth resulta kan serye ng pagkikipag-meeting sa inda asin na nagpapasalamat sinda sa nagkaperang legislador na nagserbing boses kan sa indang grupo. Tinawanin doon ni Almora na dapat man nabayadan kan PhilHealth ang claims apwera man sa mapapatunayan na dinaya o pigpeke base man sa magiging resulta kan investigasyon mismo kan PhilHealth. Alas 9 bareta sa lado nasyonal, tarabang na pinagsurat sa newsroom News Director Edwin Peralta. Punjing tanay sa technical control sa ITC Richard. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod.